puksit. Dili sa masin, pagtabo, pati nagbibinta din sila ng mga halaman. Ayan o, dito sa harapan ng pinarkingan ng bus namin, mga halaman yan, nagahilira. Binibinta nila dito. Tabo ang tawag nila dito, tabo. Araw ng Biyernes, tabo dito. O, mga halaman o. Bibinta sila ng mga halaman, nagahilira yan. Nandun. O mga idol, puksit. Dito sa Makasin, ang harapan ng parkingan namin, ayun o, mga baso ang parkingan o. May nagtitinda ng mga halaman. Kasi tabo daw dito ngayon, Biyernes, araw ng Biyernes. March 19, 2021. Ang oras ngayon ay 4:23 ng hapon. Andito kami sa harapan ng nagtitinda ng halaman. Dahil na kayo, ang mahilig ng halaman, bumili na kayo dito. Maraming klase ito. O, yan o. Sabay gaya ng buko. Yan, nakapula na. Yun na yan. Kitang-kita ba ito? Oo. Okay, biyakin mo na. Mga idol, puksit! Magkatay tayo. Magkatay tayo ng buko. Para masaya. Dito kami sa bus. Walang magawa eh. Mga puksit eh. Araw ng Biyernes. Pizza 19. March 19, 2021. Alas 4 ng hapon. Nung palamig. Sobrang init eh. Oo. Laki ang kita ko. Kaya to? Sila tayong balik ka sa ano tayong nagdubi-dubi na ito sa masa. Dapat naitak na namin yung malaki-laki pa. Uy, okay na. Nakukasan ako. Kaya ayos, katamtaman ang laman. Tama na, no? Oo. Oo. May ilo pa to, ha? Tama ko dalawa, no? Oo. Nabili pa akong hilo mamaya. Kulang yung hilong yan. Ayan. Apat ito eh. Binigay ng bayaw ko. Sabay-bay. Oh. Lalaki no? Oh. Lalaki oh. Oo. Yung dalawa lang ang tira natin. Yung dalawa. Hindi natin makapos sa apat eh.
Yan ka. Boom! Sino na yun? Sarap yata yung lagyan gatas ano pag sting. Mabili ako nung sakswak. Ano? Ting. Ikaw. Oo, mabili ako. Nagatas-gatas. Kala ko kasi ayaw mong may gatas. Kaya wala nagatas-gatasan. Dito na. Lalagyan natin para masarap. Sira natin ito ah. Baka palang balat. Saan galing yung kutsilyo mong yan? Dito lang yan sa mas. Hindi. Kailangan po lang. Yung paggamit. Magaling magkuha ng bayaw ko eh. Marunong yun. Naakyat. Nag-iit yun eh. Nagtutuba yun eh. Kaya pala walang tama ang buko, ano? Dami na ito oh. Tapos dalawa lang tayo kakain ito. Kabili akong hilo sa katinapay. Susunod pa natin yan. Di, mamaya, buro yung sarap yan. Maubos pa natin yan. Oo. Lagay mo lang dito, tatakpan lang yan. Di naman natin yan maubos sa isang, maya-maya. Oo, maya-maya no. Parang hindi ako marunong kumawak ng itak. Taga lang panahon na wala akong mag-star ng bukid. Siya. Sa basa lang ang pinayanan. O, hindi ka tulong. Tama. Yan, dyan mo lang sa parting yan. Di pala dito alam ang yellow ice pala ang alam dito. O, ice. Mga English. Iba mo kasi yung hilo. Ang hilo kasi, Dilaw. dilaw yun. Ayos talaga dito. Tubig. Yan. Tantay ka mga pagset. Kapatid. Kapatid. Tanda. Parang medyo matanda na. Oo nga eh. Tigas na. Sekarang sus kata maksud Ray Aray oh dia lah Yan. wih itu tapos Mabili akong yellow. sige bili ka oh puno yan kami lang dalawang kakain to ang pobre nga taga Baybaylite mukhaon na pod og lube pero botong lube gyapon di ba
Sa bus rami nagmaniho sa Manubila, nagmaniho pod og buak og lube. Oh, mga idol pugsit, ito na oh. Ito na ang gawa namin. Dalawa lang kami ito, partner ko. Maubos kaya namin to. Kaya tulungan nyo naman kami kumain dito. Bilisan mo. Lalaro kay, parang kang batay. Oo. Ito. Oo, alam mo. Mabusin mo siguro yan. Pamport, no? Bilisan mo. Naglalaro ka eh. Parang kang bata eh. Pugsit na tayo. Hirap na namin. Yan ako mga idol. Yan ang kasama kong isa rin na pugsit. Baka sobrado na yung posting. Tama na yan. Mamaya, tikman mo natin kung ano ka tamis. Oh. Lalagay mo pa yan laman. Lalagay mo na. Okay. Sige. Oh. Lalagay ko na. Ito na mga idol. Exit. Baba mo. Ha? Ito sa baba. Oh. Tatakpan lang natin pag di naubos. Kahit pantimik. Busog pa rin. Kaya nakaon ng lubi. Kaon ta lubi. Bullshit na tayo. Haluin na natin eh. Yung kutsilyo, ugasan mo niya. Sino yung halo no? Oo. Mahaba yun ah. Pinigil ka talaga. Pinigil ka talaga. Bullshit na tayo. Meron ka rin palang utak, kagaya ko. Bullshit na tayo. Bullshit na tayo. May utak ka rin pala tayo. Kunti lang. Atas gamay. Para makita ko. Di na nakikita ang ano. Wala. Atas gamay para makita ko kung kawan. Hindi na paluin. Nabuo-buo mo yung gatas. Dapat kasi nun Ito, alas ka. hinalaw ka agad. Di, alas ka. Yung ano ba? Di kasi nahalaw ka agad ay malamig talagang mabubuo pala yung kasi malamig. Oo nga. Dapat paglagay, hinalukay ka agad. Di, ang ilalagay dapat ito talaga. Condense. Yung ano ba? Sa lata. Oo. Wala eh. Bubo pala tayo eh. Kakang matalino tayo eh. Bubo tayo. Tsaka mahal yun. Buta dyan lang tayo sa mura. Pwede na yan. Ito. Boss. Tinapay tayo, Pusting. Oo nga. Idol, pugsit. Wala ako. Nasaan yung tutsara? Kawan taglubi. Sa bawah. Kalamig. Do. Boss lang, okay lang. Linis na yata to. Hugas man yata to, Pusting. Kaya sa... Hindi, kasi dito ako diyan. Paano daw?
Hugas lang. Alin? Ah. Ano sa'yo mo? Sala ko, hugas na. Kain din ako nung Balik. Balik kayo mo. tama. Tapos sila tayong. Mga idol. Nagpinong-prima. Kawan lubi kayo pong priman. Matabang man to sa akin. Balik mo lang. Dami kasi sa baho. Matabang. Tama na to. Nasa ilalim ang asukal, oh. Oo. Sa baho pa lang punta ko eh. Tinapay. Ah! So kahit natin wala yan, oh, ano? Alin? Mga tinda. Kalamanan? Wala ba yan? Wala Ito yan. natin. Gusto yung nagluto. Diba wala yan? Malaman. Ayaw ko magpinapay. Magbuko lang ako. Ako eh. Dito na ako. Ha? Wala ko tapos yan. Ha? Awan. Nagbuko ka na, tawag ko pala man ka pa. Kaya pala matangkad ka eh. Mahilig ka pa sa Star Margarine eh. Tapos hindi ka nag-clear. Dapat na-clear ka. Clear ka na no. Kung ako lang kasing tangkad mo. Clear talaga ako. Nagayahin ko si Idol. Idol Limpot. Medyo ko yun eh. Hindi po. Retiro na rin yung ano. Idol ko yun. Pero po, walang ka. Limpot. Shoot ako. Saan yung sa limpot? Pero po, walang ka. Masaya na yan. Masaya na. Shoot ako. Ito na tinapay. Ayaw ka lang puti eh. Matabang yung kanina eh, matabang. Paano hindi natin maubos yan? Mamaya. Mga idol, Sid.
Tulungan nyo naman kami. Kalahati ko, di pa na yung maubos eh. Oh, isa sa Diyos. Ito, masarap na, matalis na. Habang lumalalim, tumatawid. Nasa ilalim ang tayo. Masarap. Kung palalim ng palalim, masarap. Kung sinakain. Ito ang buhay ng bus driver, isang kuways. Kung saan nang kaya mag, natitira. Tanggal ang balisaw sa urado. Tanggal ang balisaw-saw. Ang kinakain, lube. Ang sinasabaw, lube. Huwag sa talaga. Ito na yung pagkain na yun na rin yung laman niya, yun na rin yung sabaw niya. Ay. Ayol. Lasing na ako. Lasing na ako sa lubi. Nakadalawa na ako nito eh. Grabe yan. Gusto ako. Sol, pag-init ang panahon. Parang nga kaming naghalo-halo. Ayaw na. Ito ba? Kasi na tayong ubusin mo na yan. Ubusin mo yan. Kaya eh. Ito talo na. Lumayan natin reres baka. Masarap na tumamaya kasi pawala na. Oo. Ayan ako. Parang solve na ako eh. Ayan ulit. Tapon natin basura natin. Saan yung mawashing dito? Awan ko, di ba pumunta? Hindi mo kilala. Kilala ko mukha. Bago lang yan dito eh. Yan ang nirecruit ni Kanyo eh. Awa sir.